Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Nagkita ulit kami ng aking high school crush. Maganda pa din siya? Opo. Phil, good morning. Ako po pala si Jupiter ng Kalentong sa may Mandaluyong. Isa rin po akong suking tagapakinig at tagapanood ng inyong programang Mga Katas ng Nakalipas. Ang probinsya ko po ay mula sa Agusan del Sur. Shout out sa mga taga Trento, Agusan del Sur. Matapos po ang high school, ay dito na po ako sa Maynila na masukan para makatulong sa aking mga magulang at dalawa pang mga kapatid. Nagtatrabaho po ako bilang driver sa isang kumpanya. Sa ngayon po, Colantis, may naging ka-live-in po ako si Ami. May isa rin po kaming anak na 7 years old. Matagal na po akong hindi nakauwi sa amin, sa Agusan. Kaya excited po akong umuwi noong last December dahil magkakaroon po ng high school reunion. At doon na nga po pagka-uwi ko ay nagkita kami ng aking high school crush na si Dolly. Siya po yung mother majorette nung panahong yun. Kaya maraming nagkakandara pa sa kanya. At kahit ngayong malapit na kaming mag-40 parehas, maganda pa rin si Dolly, Colantits. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Grabe ka, parang hindi ka naman tumanda. Ano bang sikreto mo? Bobola ka pa dyan. Kumain ka na lang dyan. Totoo nga. Totoo bang balita na may anak ka na raw? Masama ba? Hindi, pero mukha ka namang walang anak eh. Napaka-ledya! Hindi, yan totoo. Meron nga. Kaso, ito, single mom. Uso daw kasi kaya gumaya. Gago kasi yung tatay nito. Ikaw naging single mom na ikaw nahabulin, na ikaw na yung nakapila yung manliligaw nung high school tayo? Ganun yata siguro talaga yun. Siyempre, ang pipiliin mo, yung pogi, yung crush din ng bayan. Ayan, tinakbuhan.
Dati nga, hindi ako lumalabas ng bahay kasi nasabi ng mga tiyahin ko, disgrasyada. Tapos nung nalaman ko na dapat pala maging proud ka, kahit single mom ka yun. Nag-out na ako, hindi na ako nahiya, no? Kaya pala. Buti naman kasi deserve mo rin naman maging masaya, di ba? Saka tagal na natin din nagkita, no? Kaya nga eh. Ikaw ilan na ang anak mo? Isa lang? 7 years old tapos... Parang ayaw mo. Ha? Kung pwede ko lang ibalik yung nakaraan siguro. Baka Aling naging nakaraan? tayo. Napakapilyo mo. Wala Oo, ginaganyan mo yung asawa mo. Di pa naman kami kasal eh. Nag-live-in lang pero hindi pa kami kasal. Kaya nga, alanganin nga kung pakasalan siya. Alam mo kung bakit? Sama ng ugali. Iba pa rin yung ugali. Pero magkasama kayo. Wala na ngayon, shaky na eh. Hindi na nga ako masyadong umuwi dun eh. Asan yung bata? Sa kanya. Siyempre, susustento ako. Ako yung ama eh. Pero wala kang nililigawan. Wala. Kung magpaligaw ka, meron na. Ikaw talaga, lakas na ng tama ng alak sa'yo. Wala, konti lang naman yung ininom ko eh. Asa na ba yung mga classmates natin? Oo nga, ba't parang tayo lang? Pero, Oy, Jupiter, nakamari ka ba? Uli ka ba? Uy, Brad, umuwi ako galing ako Maynila. Iba ka na talaga ba pag nag-Manila? Uy, hi, Dali. Kwapa, kaya po kay si Dali pa, no? talaga na salamat. Uy, nandito wala kayo. Para na kayong mga lovebirds. Uy, grabe, hindi. Nagkukwentuhan lang kami kasi naalala ko doon si Peter. Jupiter. Jupiter! Mayos ka! Si Jupiter. Naalala ko si Jupiter, hindi naman to pansinin. Ewan ko ba't biglang gumapo ngayon. Ganun yata talaga kapag nagiging babaero. Grabe ka naman magsalita. Kinausap ka lang, babaero Mars na agad. Trixie, ikaw, kamusta na? Buti nag-out ka na kasi nung high school, naalala ko pag pumapasok ka sa school, naka-uniform ka, panlalaki, tapos maya-maya may baong kang palda. Oo nga, hirap. Pero natanggap ka pala ng parents Hindi mo? pa rin. Paano? Wala, nagbaon pa rin ako ng damit ngayon. Ganun pa rin. Pero may jowa ka? Wala, mga tag 150 lang. Sa purok doon. Talaga? Ano gusto mo, top o bottom? Bottom. Uy, ay, grabe naman na yung topic ba? Uy, Kim! Hindi, bakit sige. 40 na tayo, no? Oy, what's up? Wala pa naman tayong 40. Ako naman, natanggap na ako ng parents ko. Oy, Kim, kumusta na? Bago na yung motor mo? Miyo pa rin. Yung pa din, sinetapan ko. Kaya pala. Nilagyan ko ng headers. Anong headers? Tambucho. Hindi naman headers yan. Muffler. Hindi ba Uy, pwede basta yun? Mga poging-pogi na si Kim ah. Gusto niyo bombahan ko kayo ng motor ko? Wag na. Nandudrigan. Parang gusto ko yung pagbomba mo ng motor. Ang yabang mo, tomboy ka. Sige ba nga? Isa pa. Bidyohan niyo ko. Kasi bigyan natin para baka mag-viral to. Sabihin mo muna, Trixie. Wait lang. Sasenyasan mo ako ng bomba. Okay, wait lang guys, para mag-viral to guys. Imaginein mo, Yung caption, wag mo lagay isang tomboy, bumomba. Pangit wag ganun. isang tomboy binomba ang motor. 1, 2, 3, go! Kayo talaga nakakatuwa pa rin Grabe, kayo. nakakatawa talaga kayo. Naalala ko to si Kim dati, Muse pa to eh. Sayang Oo naman, nga. Kim. Sana Ako, Prince Charming ako eh. Naalala ko dati ikaw, Bong Sergeant at Arms ka, pero ikaw yung pinakapasaway. Pinakapasaway ka. Tapos naging PIO din ako. Wala na matrabaho yung PIO. PRO. PIO yung sa amin eh. Pero tuntay niya si Jupiter, ang gwapo. Oh. Ay, kayo ha, may something kayong dalawa. Uy, wala. Pero ako ito, disgrasyada, tawag nila, single mom. Ganyan disgrasyada. Sabi kasi Oo nga, dito mas mukha pa nga kaming nadisgrasya eh. Ikaw hindi, ganda mo pa rin, girl. Thank you. Naalala ko dati, tinuturuan ko kayo majorette eh. Oh, yung baton talagang gusto ko si Kim ayaw talaga. Halatang ayaw niya. Ayoko sa baton eh.
Gusto ko ng ano. Gusto magkabaton. Gusto ko magkabaton. Tama. Uling mo talaga. Tara, kain na tayo. Uy, kain na tayo. Tara, kain na. Tara. Di makatulong sa Mas lalong gumaganda sa paningin ko si Dali Colantits. Halos nakalimutan ko na si Ami na nasa Maynila. Paano naman kasi, palagi rin kami nag-aaway nun. Apakasilosa. Kung ikukumpara po itsura nila talagang nangingibabaw ang kagandahan ni Dali. Kaya di ako nakapagpigil ay niyaya ko po siya. Dahil may 1 linggo pa naman ako. Hello, Dal. Ha? Oh, yun na nga. Sama ka na. Kita tayo. Tambay lang dun. Di ba? Balita ko kasi, buhay pa daw yung kubo-kubo dun sa tabing ilog. Buhay pa yun. Kaso, Jupiter kasi, wala akong pag-iwanan ng anak ko ngayon eh. Wala kasi si Mama. Ganun ba? Oo. Sayang naman. Next time na lang, pagbalik mo na lang, pasensya ka na ha. Uuwi na kasi ako ng Kailan? mga halos 1 linggo na lang ako dito. Sige na. 1 linggo? Oo. Saglit lang. Hanggang anong oras ba tayo doon sa ilog, sa kubo? Wala, tambay-tambay lang. Wala, chika-chika lang. Then, kung gusto mo na umuwi, then okay lang din. Eto na, on the way na. Kita tayo doon, ha? Sige. Kasi, in-invite ko kasi din sila. Kaso, di ko alam kung darating sila eh. Pero, sinabihan ko na yung tropa. Kita tayo doon, ha? Pupunta din sila? Siguro, hindi ko alam. Sure mo muna bago sunod ako. Kung di sila pupunta, di ako lang mag-isa doon. Basta, kita na lang tayo doon. Akong bahala, ha? Bye! Sige, bye. Ingat. Amping. Ay, wala pa rin siya. Baka hindi na darating yun. Nakakalungkot naman. Jupiter! Ay, iyan na. Oh! Dahil lang. Asan ka na ba? Wait! Ala! Okay ba ulit? Okay ba dito? Okay pa, no? Buhay pa pala yung tambayan Although natin. medyo madumi-dumi na yung tubig, pero buhay na buhay pa tong tambayan. Tibay ng hobo na to, no? Oo nga. Pero laki na rin ng pagbabago. Wala na rin yung puno dyan na... Oo. Kuan ba? Talisay na kahoy. Wala na, no? Dati maakyat-akyat pa tayo yun. Yung langka, puno ng langka. Oo, naalala mo Nakuha pa na yung... natin ng langka. Wala Naalala na. mo pa yun? Nasama na sa, parang Kaya lumalaki yung Dito ko rin kami ng ilog ex ko madalas dati eh. Ganun ba? Hindi ko naman tinatanong eh. Oh, bakit? Sinishare ko lang para lang may magpagkwentuhan. Asan na yung iba? Kabatch. Di raw sila makarating eh. Hindi makarating o hindi mo naman sinabihan. Hindi ko sinabihan. Hindi. Hindi raw Pakapilyo mo. Hindi nga sila makarating. Bakit? Wala, anong bakit? Bakit? Wala lang.
Kasi dati, syempre, daming nakapila sa'yo. Mother majorette ka, anak ka pa ng kapitan. Gusto nga pala tatay mo. Recover na ba siya? Hindi na eh. Wala na yung spark ko dati, pati si tatay. Kaya ito, simpleng babae na lang. Single mom pa. Ano ba? Bakit mo ginaganyan yung sarili mo? Parang... Para hindi na ikaw yung magsabi. Sige na, ako na yung magsasabi. Ano yun? Ha? Isa pa. Oh. Wala ka dyan. Ito tayo sa kubo. Pinalis ko na yan. May sako na Kailan dyan. ka pa dito? May sako ng co-privacy. Hindi ka na ilak mo. Wala namang lock to eh. Hindi yung pako. Ika dito. Aso, baka. Oh, shh. Ka nang maingay. Patagal ko ng pangarap to, Dali. Talaga? Crush na crush kita dati Crush pa. mo pa rin ako hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Talaga? Sakto na, pasingle na ako kaya single mom ka, di ba? Oo, pasingle. Pasingle na ako. Jupiter. Ah, Dali. Jupiter! Dali! Pinagsaluhan namin ni Dali ang ilog. Lamig ng ilog, Colantits. Doon po kami nagtatagpo dati. At nakabalik pa kami ng 2 beses doon. Subalit, kinabukasan po ay uuwi na ako ng Maynila. Kung kaya't nakipagtagpo muli ako kay Dali. Akala ko hindi ka na darating. At parang ano ka? May problema ba tayo? Sabi mo on the rocks na kayo. Sabi mo, hindi na kayo okay nung ka-live-in mo? Para mo naman akong ginagago. Ha? Isa ka rin tulad ng mga babaerong kilala ko. Kala ko ba hindi na kayo okay? Kita mo? Hindi nga kami okay. Bakit? Peter, please, tapatan na tayo dito. Ayoko na ng maraming paligoy-ligoy. In-stalk kita. Kasi akala ko sincere ka eh. Nag-imbestiga ako. Oh, wala naman akong post dyan eh. Ikaw yung walang post, pero yung ka-live-in mo meron. 2 days ago. Hindi ko naman mapipigil kung magpo-post siya eh. Account niya yan eh. Facebook niya yan eh. So, ilulusot mo pa rin talaga. So, ano ako, kabit? Ha? Alika nga dito. Tigilan mo ko. Jupiter, please lang. Ayoko na. Itigil na natin to. Ano ba ginawa ko? Anong ginawa mo? Okay pa rin kayo nung ka-live-in mo. Nung nanay nung anak mo. Huwag mo na akong lokohin. Isa ka rin katulad nila. Ano, titikman ako ng titikman, tas iiwan ako? Ha? Porke marupok na ako, porke hindi na mataas yung value ko. Iba na yung value ko ngayon, ha? Ano? Ang kapal na mukha mo. Pinagsamantalahan mo yung kahinaan ko. Porke single naman ako, ha? Tama na. Ano? Tigilan, wag mo na akong utuin! Okay kayo! Okay kayo! Napaka-manloloko mo! Umalis ka na dito. O kung hindi ka, ako aalis.